Grabe, napakalakas ang pagulan. Ay, salamat umaraw. Yeah! Maliligayahan ka dito. Delikado talaga magka-aksidente, karambola dahil sa kondisyon ng kalsada eh. Kain muna tayo. Ang lalim niya, no? So, one way tayo dito pagdating dito sa may Lopez, Quezon. Ano na agahanin daw? Gerong swimming pool. Tandaan lang kasi may fish pond na malaki. Ay, wala akong madaanan ah. Ay! Sarap ng kurbada mo, ganyan no? Bro, labas ng kaluluwa. Kalsada pa ba yan mga sir? Ito pa rin yung sira-sirang kalsada dito. Ay, grabe naman yan. Yun, good morning at welcome sa unang ride natin ngayong 2026 going to Bicol. Ayan, medyo maulan yung take-off natin pero tuloy pa rin tayo sa ating biyahe ngayong araw. Dito pala ulit tayo nag-take-off sa bayan ng Morong sa lalawigan ng Rizal. Syempre, welcome nga pala sa Team Barako Moto Vlog. Tara, sama kayo sa amin sa biyahe natin ngayong araw. Dito pa lang tayo sa may Petron Pililla. Grabe, napakalakas ang pagulan. Dahan-dahan lang tayo. So dire-diretso lang tayo sa biyahe natin. Sa pagpapatuloy ng biyahe natin, nadaanan natin itong mga sirang kalsada at mga road slip dito sa may bandang Pililla, Rizal. Kaya naman dapat lagi tayong alerto sa ating mga biyahe. Kahit na maulan, marami pa rin tayo nakakasabayan pa uwi. So yun, dito na pala tayo sa Mabaytak, Laguna. Yung nakakalungkot lang na yung dating magandang daanan natin dito, sira-sira na rin. Ito yung mga kalsada kung saan pababa na ng kabundukan ng Mabaytak. Kaya naman mag-iingat tayo lalo sa gabi kasi bangin yung bandang kanan lalo pag southbound. Malaki na rin yung Ayan, dito na tayo sa may bayan ng Mabaytak. Pinapadaanan one way ngayon, ayan o. So dito na tayo dadaan. For light vehicles only. Siguro mga pauwi din yan. Nakakatakot naman itong tulay na ito, mga kabarako. Alright, yan, medyo umayos yung panahon natin dito pag pasok natin ng bayan ng Mabaytak. Yan, tama oras, 9:43 ng umaga. Yan, Family Laguna na tayo. So alalay lang tayo pagliko dito. Op. Malakas na naman ang ulan, mga kabarako. At yun na nga, bumagsak na naman ang malakas sa ulan pagdating natin dito sa bayan ng Siniloan, kaya nagtanggal na naman tayo ng ating main camera. Buti na lang makapal-kapal yung kapote natin na nabili. Pete Laguna, pangit na rin ang kalsada dito. Ayan, tamang oras natin, alas 10
15 ng umaga. So medyo nahingahan tayo ng ulan dito sa may Pagsanghan. Ay, salamat. Grabe. Last ride natin nung February, di naman ganito. Ace, Pagsanghan Laguna na tayo. Ayan, Pagsanghan Laguna na tayo. So para sa mga newbie riders, muntik pang magkabanggaan. Dediretso lang tayo dito. Marker natin itong simbahan ng Pagsanghan tsaka itong kanilang municipal hall. Yung kanan, diretso ng sentro. Medyo alalay lang tayo dito kasi walang traffic light. Kaya kanya-kanya. Ay, salamat umaraw. Yeah! Bayan ng Cavinti. Alas 10:24 ng umaga. Pero in fairness maayos yung mga kalsada sa area na ito. Mula dyan sa bayan ng Pagsanghan, nag-asphalt overlay na sali dito. So may mang-iingatan pala tayong part dito. Ewan ko kung drainage ba yan? Walang takip. Ayan diba? Ito pa sarap ng takbo mo. Ay! Nako, yun Dito muna tayo magbuko bibingka. Yon, dito pala tayo sa bandang Luisiana, Laguna. Dito tayo pansamantalang huminto para mag-almusal. Subali nagkape lang tayo kasama ng kanilang specialty na buko bibingka. Bibingka dito sa Luisiana. Ayan, tamang oras natin as 11 Gs ng umaga. So first stop over natin mga kabarako dito sa may Luisiana, dito sa may Via Rosary. Medyo umayos-ayos ang panahon dito pero punta tayo dito sa may bandang Tayabas, Lukban. Mukhang uulan na naman. Let's go! Ingat pala tayo dito pagliko dito, ayan bukod sa masikip yung kalsada, ayan, ang dami pang mga bako-bako. Tsaka pagliko natin dito, ito medyo delikado tong parting ito. Buti tinanggal na yung mga damo dyan. Especially pagka pabalik tayo ng Manila or Rizal, tingnan nyo, putol. Gugulat ka na lang Yun, paalala pala sa mga dumadaan dito lalo sa pagpasok ng sentro ng bayan ng Luisiana. At yun, nagtuloy-tuloy na pala tayo sa ating biyahe. Talagang masama ang panahon, puro pag-ulan. Dito na pala tayo sa bayan ng Lukban, Quezon. So, pagpasok natin ng bayan ng Lukban, ingat tayo sa bandang kita kasi talagang di maganda ang kondisyon ng kalsada. Yun, dito na pala tayo sa dulo ng Lukban Diversion Road. Pagdating natin dito sa dulo, papunta ng Tayabas, meron palang bagong Jollibee dito. So, dagdag na tambayan, stop over na naman ng mga rider tsaka mga biyahero. Sandali tayo nag-stop over dito sa may boundary ng Lukban at Tayabas para mag-picture taking at tumuloy-tuloy na rin tayo sa ating biyahe. So pagdating natin dito sa Tayabas City, may dalawang option tayo. Pwede tayong dumiretso via Tayabas proper. Pero dito kami laging dumadaan sa Tayabas Bypass Road. Mas mahaba man dito pero dire-diretso naman ang biyahe tsaka maluwag ang kalsada. Itong tulay na ito ang magiging marker natin bilang dulo ng Tayabas Bypass Road. Pag nakita natin itong mga gas station ng Giant dito sa bandang kanan, yan ang magiging marker natin at kakanan tayo dito. At babaybayin natin ang Tayabas Pagbilao Road with exit to Pagbilao Bypass. So dito na tayo sa may Pagbilao Bypass Road. Bali kakaliwa na pala tayo dito. So dito na tayo dumaan para makaiwas na tayo sa mga traffic sa sentro ng bayan ng Pagbilao. So paalala pala, pagpasok natin dito may malaking lubak dito sa bandang kanan. Para naman dun sa alanganan na yung kanilang gas, may bagong bukas na gas station dito. Maganda na dumaan dito sa Pagbilao Bypass Road. Kailangan lang pag-ingatan ang mga approach ng tulay. Kagaya ng isang ito. Wala kasi sa maluwag na kalsada ay bigla itong mapupunta sa 2 lanes. Bukod doon, nakaumbok din ang ilang approach ng mga tulay dito. So isang paalala ulit para sa mga dumadaan dito pag exit natin ng Pagbilao Bypass Road. Bali malubak pala ang exit nito at mag-iingat din tayo kasi mabibilis sa mga sasakyan dito. Dahil nasa Maharlika Highway na tayo sa Pagbilao, Quezon, iba yung pag-iingat natin dito dahil nagkalat ang mga patibong dito sa kalsada.
So bali pinaka-safe na option para sa ating mga nakamotor ang bandang kanan. Kasi sobra talaga ang kondisyon ng mga gitnang kalsada. So mag first gas up muna tayo dito sa Uno Fuel Pagbilao. At syempre para makapagtanggal ng kapote kasi sobrang init na talaga. Second gas up tayo dito or first gas up natin, tapos nagtanggal na kami ng kapote kasi maaraw na dito. Yan, kita nyo yung mga ano na yan, mga lubak-lubak dito. So may tapat ng Uno Fuel, yan o. Ingat tayo dito ha. So nagtuloy-tuloy na tayo sa ating biyahe dito sa Pagbilao, Quezon. At syempre mag-iingat talaga tayo dito kasi nagkalat ang mga paisa-isang mga butas sa kalsada na alam naman nating sobrang delikado lalo sa ating mga nakamotor. At good news pala kasi naayos na rin itong mga kalsada papasok ng Old Zigzag Road. So yun, dito na tayo sa pamoso or sikat na Old Zigzag Road ng Quezon Province. Matagal na tayong dumadaan dito pero iba pa rin talaga ang pakiramdam sa tuwing tayo ay dumadaan dito sa lugar na ito. Syempre ngayong darating na Holy Week, mapupuno na naman ito ng mga biyahero at mga long rider. Para kasing kulang ang biyahe mo to South kung hindi ka nakapag-stop over at nakapagpa-picture dito. Kayo ba? Paalala lang natin sa mga dumadaan dito kasi nagsimula na namang masira ang ilang bahagi ng Old Zigzag Road. Ayan, at dito na pala tayo sa Timonan, Quezon. So bale mag-aalalay tayo dito kasi marami dito mga butas-butas na bahagi ng kalsada. Yan talaga oh. Kita nyo na ganyan mga kabarako. Uka na. Nasiraan pa. Wala na. Matik na. Pag magsingit-singit ang alanganin, lalo pag maulan. Naku po. Ito, anto, parang gay maligaya ito. Maligaya talaga. Maliligayahan ka dito. Tayo dito, wala sa oras, malibot yan. National Highway! Ako na naman mga kabarako, National Highway! National Highway yan! Bakit yan? Bakit? Walang lubak na Quezon! Talagang maulan talaga! Makakatamad ng magkapote. Basa akong basa. Oops, slow down, uneven road surface kasi mayroon na naman yan dito. Ba yan? Hindi mo lang talaga nila inasikaso yan, oh. Tumahan na yung December. Grabe yung gitna, oh. Kupit na ka dito sa Timona, may kalalagyan ka, oh. Grabe. Delikado talaga magka-aksidente, karambola dahil sa kondisyon ng kalsada eh. Kapote na naman, hindi na kayo magtatanggal hanggang Bicol na ito. Whoop! Kita nyo yung kalsadang yan, oh. Grabe.
Ang dilim pa naman sa areang to. Ayun oh. Ayan, oras natin, alas 2:24 ng hapon. Laridel, Quezon na tayo. Bayan ng Gumaka na tayo. 1:30 dyan ng hapon. Saan tayong parkingan? 360 na sa akin ba? Saan? Nangingi sa akin ba? Ano yan? Tuna? Tuna. Tuna. Good for one yan? Good for one nga yun. Oh, good for one na yan. Good for one barangay pala to. Hingi kang sili. Tara, kain muna tayo. Dito muna kami nagtanghalian sa Lolo Umpo, dito sa may Gumaka. Tuloy na tayo. Oras natin, 2:25. Pagka galing natin dito, mapapansin nyo, kurbada yan. Ito na yung pinakaunang release ng train na dadaanan natin. So mag-iingat tayo dito. So pinaka-safe natin na option dito sa bandang gilid. Ang lalim niya, no? Ang mahirap nito kasi nakakurbada. Yan ang problema dyan. So kahit bago yung gulong mo, talagang dudulas ka. Dahan-dahan lang talaga. Ayan, pagpasok nyo lahat natin dito sa sentro ng bayan ng Gumaka. Yan, yan, matagal na yan ha. Sa lahat ng sentro, parang ito lang yung napabayaan yung kalsada. Kita nyo naman yan. Lalo ngayong ulan ng ulan. Ay nako. Slow down daw. Uneven road surface ahead. Uneven ba tawag yan? Hindi naman uneven yan eh. Parang nga hindi kalsada eh. Kawawa. Gusto ko pang dumaan sa bypass kasi ganito dito sa sentro. Okay. So yung mga pagitan nilagyan nila ng mga siguro asfalto yan. Kahit paano na umayos ng konti yung pagdaan dyan. Ginagawa yung buong sentro. No choice talaga sila. So mangyari pagdating dito sa Gumaka, ikot tayo yan to Bicol. So mga loob tayong party dadaan. This way to Bicol. Meron naman mga signage mga kabarako. Ito na yung sa may Jollibee. Wasak-wasak ng kalsada dito mga kabarako. Ayun, dito tayo na dapat gumagaling oh. Ayan, lagyan naman pala ng bakal. Uy, yung lalalim talaga oh. Pero in fairness, ang ganda ng kanilang bagong market oh. Sabi may escalator daw yan. Ayan, sentro ng bayan ng Gumaka, alas 2:42 ng hapon. Ito na yung dapat pang apat na release ng train na dadaanan natin. In fairness, sinayos na pala nila dito. Nilagyan na ng mga ganitong mga siguro ano yan, mga asfalto. Hindi na malalalim yung pagitan. Nadaanan pala natin. Ito yung pinaka malala, tsaka yung una, tsaka itong panghuli. Yung dalawa sa gitna medyo okay. Yun o. Mas mahirap kung gabi tapos maulan. Nakakatay tayo dyan sa ganyan. Mas maiksi nga sa sentro. Andito agad tayo sa exit ng Gumaka bypass. Siraan-siraan na rin yung mga kalsada dyan bago pumasok ng bypass. Ito na pala yung nakikita natin na mga bakal dyan. Dito gagawin sa tulay na ito. Palalakihin, 6 na lanes, 4 lanes. So paglagpas natin sa tulay na yan, so dito na tayo sa tabi. Huwag tayong gigita kasi lubak-lubak yung gitna na yan. Ayun. Ayan, oras natin alas 3:14. One way tayo dito pagdating dito sa may Lopez, Quezon. Grabe yung mga kalsada, mga brako. Wasak-wasak talaga. Okay, tayo naman mga sir, mga kabarako. Nakaw. Let's go. Ay, salamat. Nahingahan tayo. Wah! Maraming mga pade. Oh, mga liliko dito sa Lopez Bypass, alalay ha, sa Bukana ha. Ayan oh. Wala nang tinino mga kalsada dito going to south mga kabarako. Alas 3:27 ng hapon, dito na tayo sa ginagawang Lopez Viaduct. So ito ang kalagayan ng Lopez Viaduct ngayong February 2026. Ingat ha, pagka southbound oh, lubak-lubak. Alright, tuloy na tayo. So going to the right, Lopez Bypass. Yan, mag-iingat tayo sa mga kalsada sa baba. Ay, may kayamanan siguro dyan. May bakal. Pwede na yatang bakalin yan, nakakabara ako.
Oh yeah! Grabe. Oops! Fortuner yan Bago matapos tong ginagawang viaduct mga kabarako, baka wala na tayong daanan dito sa baba. Wasak-wasak na talaga. Grabe mga kabarako. Hindi talaga kaya yung 6 hours pa Bicol. Wala pa kasing budget. Palit na sana kami ng motor mga kabarako. Yung pang off-road. Para kaya yung 6 hours Manila to Bicol. Ano na ni agahanin daw? Gerong swimming pool. Ay! Mali. Mali mga kabarako. Pero ingat sa mga dadaan dyan ng gabi Ay, yun na yan. Boss. Di ba ganitong may mga katabi tayong malalaking truck, iwas tayo. Masyadong atat Ito pa yung dinaanan natin nung December. Hindi na nga tayo nakapag-ride ng January. Nalipasan tayo. Pero ito pa, ganito pa rin Grabe, ang lalalim Wala na yata pag-asa to talaga. Kailan pa kaya mangyayari yung sinasabi ni Secretary Vince Dizon? Dahang Maharlika, Lopez, Calawag boundary. So pagpasok natin dito sa bayan ng Calawag, kinadkad ng mga kalsada, kaya mag-iingat tayo. Welcome talaga mga kabarako sa bayan ng Calawag. 3:45 mga kabarako, dito na tayo. So alam na natin yan, pagpasok nyo dyan, ingat na kayo. Kasi wasak yung kalsada dyan. Fish pond naman talaga Taong mo dyan. Kulang na lang hito. Pandanan Bridge. Huwag kayong kikita pag lagpas sa Pandanan Bridge kasi yan Uy! Tapos dyan. Yan diba? Yan, nagsawa mga yun dyan. Alala lang sa pag-overtake sa mga at pagsabay sa mga ganitong malalaking sasakyan mga kabarako. Rugado ka dyan pare. Mahirap pa dito pagka tag-ulan, iiwasin natin tong may mga tubig kasi hindi natin alam kung gaano kalalim yung parting yan ng kalsada, yung pispan dyan. Yung pala sobrang lalim kaya grabe, mas masarap naman dito pag gabi. Alright, makikita nyo nagkukumpulan dito sa may barangay Binutas, Calawag, Quezon kasi alam nyo na yan dahil sa maraming fish pond. Ang lalalim Grabe. Kawawa dito talaga itong mga mabibigat na truck, maraming karga. Kawawa din. Ito tayo. Huwag lang madulas. Malalim yun. Malalim yung fish pond dun. Tandaan lang kasi may fish pond na malaki. Grabe talaga mga kabarako. Mas lalong lumala na naman. Nung December okay pa Same areas mga kabarako, same areas. So pag natandaan mo lang naman yung mga lugar dito na maraming road hazard, safe ka na sa biyahe. Medyo safe pala. Kasi napakarami mong dapat tandaan. Parte pa rin ng national highway pa rin yan, fairness, parang bagong asfalto to yung area na lang na yun. Pero yung dito, same pa rin yan. Ayan Pero dito, inaspalto. Yung mga area na inaspalto mga kabarako. Pero yung dito, same pa rin. So anyway, paunti-unti ina-aspalto. Ayan, Calawag Rotonda, Calawag, Quezon. Paboritong tambayan ng mga riders din dito mga kabarako. Yung Pure Gold Di na talaga nakabawi, nasunog yan mga kabarako. Mahaba itong Calawag, Quezon mga kabarako. Yan po naman. So alalay lang pag nagbipreno tayo mga kabarako, tingin sa likod kasi baka mayroon tayong kasunuran. Nakarambola tayo papunta ng Ginayangan. Welcome to Ginayangan, Quezon. Shoutout kay Pops Marvin Dahil ng Ginayangan, Quezon. Pops, shoutout sa'yo. So pagka lagpas natin dyan, ito na yung marker natin, yung ginagawang tulay dito, tsaka yung pinakahuling release ng train dyan dito sa may bayan ng Calawag. Dahan-dahan sila mga barako kasi sira-sira yung kalsada dyan Kahit yung truck, dahan-dahan talaga Lalim. Up.
Hindi na makaabanti yung views. Oh, yung lalim talaga mga kabrako, lalim. Grabe. Sa pagliko natin dyan, marker natin yung simbahan ng Iglesia ni Cristo dito. Lagi natin pinapaalala to, baka mapasarap yung bakbak nyo. Ayun o, yung bus. Lalim masyado. Oh, huwag kayong sasabay dyan, huwag kayong sasabay oh. Napakadelikado ng release ng train na ito mga kabarako. Tingnan nyo oh. Dumudulas kahit yung gulong ng truck. Lapa. So yan, double ingat tayo dyan ha. Ay mga kabarako. Oops. Wag, alanganin yan, alanganin. Nakaw. Diretsong kurbada yun eh. So, sira pa yung kalsada. Mga pagitan ng mga bago at lumang kalsada, iingatan natin eh, no? Mga kabarako, dito sa barangay Madlandungan ito, Calauag, Quezon, ito isa sa pinaka-delikadong kurbada dito. So mapapansin nyo, ayan o, two-way, napaka-liit. Yan lang babagsakan natin dyan o. Accident prone area, kaya ingat tayo dyan. Malalim, dandahan yung ano, rush. Malalim talaga. Balik natin, kawawa tayo dyan. O, isa pa to sa mga delikadong kurbada dito. Ayan o, pansin nyo yan o. Oh, sarap ng ikot o. In fairness naman, meron ng mga naayos kagaya nito. Ayan. Last December 2024. Isa to sa pinaka yung ride natin na maulan. Ngayon, inayos na. So almost 1 year mahigit na ito. Oops, tapos biglang putol. Uy, diretso ka oh. Ay! Awit, I sing. Sinalubong nila yung truck na yun. Lang eh. Uy, grabe mga kabarako. Ito na yung mapa. Ano na yata ito? Doña Aurora, Calauag, Quezon. Binyas pa pala. Grabe. Ay! Doña Aurora, Calauag, Quezon yan ha. Akala mo lang mabababaw yan, pero pag dinaanan mo, talagang lumalagutok talaga, minamasahe yung ay, yan oh. Hindi na nila nagawa ng paraan to dito sa may Doña Aurora, Calauag, Quezon, dito sa may tulay na ito. Grabe oh. Nakakatakot tong maliit na tuloy na ito mga barako. Tingnan nyo oh. Parang guguho na, parang bibigay na ng magkikip in na. Ay, wala akong madaanan ah. Dapat na kabayo na lang oh. Nay, peram kabayo mo. Ayun oh. Uy. Ay, tagtag oh, yun oh. Parang ano, parang tagkawayan. Slow down on even pavement ahead. Dandahan yung truck mga kabarako. Tayo masyadong bubuntot yan. Paunahin muna natin. Pero tingnan mo natin, baka walang may kasunod tayo sa likod. Mahirap na. Sakto pala yung ball race ko mga kabarako. Repack na lang ang kulang. Oo, pwede pa kasi kakaripak pa lang daw. Mga kabarako, tingnan nyo naman yun oh. Mapapaanak ka dito nang wala sa oras eh. Atras lang tayo ng konti kasi yan, trailer truck, container truck yun oh. Baka mabitin eh. Atrasan tayo wala sa oras. Ay! Sarap ng kurbada mo, ganyan oh. Talaga naman. Wala na, masasalubong na kasi wasak-wasak na yan oh. Oh. Grabe talaga oh. Iiwasan talaga yan. Ano, slow down, wala nang nakalagay. Yan, back to Bicol tayo mga kabarako. 427 mga kabarako, unang picture natin ngayong taon dito. Siyempre kailangan may picture tayo. Kahit unang ride may picture tayo dito. Okay, ride safe sa inyo mga brother.
Tuloy na kami mga kabarako. Okay. Ayan, sa mga tatanong ng checkpoint, meron ditong isang checkpoint. Sira-sira ating kalsada dito sa may checkpoint dito eh. Ayun o. Anak ng tinapla. Ayun o. Kasing, oh. Grabe naman. Alright, ingat dito. Bago dumating sa may Tabogon, mga kabarako, yan o. Kaya pa naman. Ay, talagang ano na yun, malalim na talaga yun o. Babagsak na talaga eh. Oh, Tabogon na tayo mga kabarako. Sira-sira yung gitna. Iwasan ang gitna mga kabarako. 4:36, tamang oras. Shout out. Okay, lusot muna tayo ng Tagkawayan mga kabarako. 4:36. Whoop, yeah. Wah! Hay! Yun o. Mga butas yun mga kabarako. Back to Quezon tayo mga kabarako. Nakapasok na tayo ng Bicol. Balik Quezon na naman tayo. Pero grabe, 4:39 ng hapon na madilim na. Kaya bakbakan muna namin tong Tagkawayan. Sino biyak-biyak ko. Ito mahirap dito, yung kalsada biyak-biyak. Ito yung na-experience ni Secretary Vince Dizon. Pero hindi ito na-experience sa mga official dito, politiko dito. Wala silang alam dito eh. Kaya wala silang pakialam kasi hindi nila alam eh. Hindi sila dumadaan dito, naka-aeroplano, naka-helicopter. Kumbaga bahala kayo sa buhay nyo, basta kami goods. In fairness, ito meron namang part ng mga inaspalto na. Ito talaga ang kailangan dito. Wala, sarap na pag may asphalt na. Pero yan, butas-butas agad oh. Right, ingat tayo pag approach dito sa may Kabibihan Bridge ng papasok o yung taas ng bayan ng Tagkawayan. Ganda ng tubig oh. Ganda ng ilog oh. Ayan, welcome to Tagkawayan. Grabe, nangyari dun. Overshoot. Ito yung mga bagong gawang kalsada dito kaya medyo smooth. Tatapang na mga to. Pag na-disgrasya, talagang walang buhay yan eh. Yeah. Santa Maria, Tagkawayan, Quezon. Grabe, you are horseback riding. Ay! Kawawa. Santa Monica na ito mga kabarako. Grabe mga kabarako. Kita nyo naman yan oh. Uy. Grabe talaga, butas-butas talaga mga kabarako. Ay biyak-biyak talaga. Eh, ang bagal talaga. Ang problema, kung nabasagan ka ng mags dito, kagaya niya no, ay pambili ka, wala kang mabibilhan dito. Yan ang problema. Race terraces mga kabarako. Oras natin na 4:59 ng hapon. Ayan, dito pa rin tayo sa Tagkawayan, Quezon. Chill ride lang tayo. Dito na tayo sa Kinatakutan Bridge. Uy. Bro, lubos ng kaluluwa. Nakakatakot talaga mga tulay dito. Alin, mas matagtag yung pauwi o pabalik. Putol. Sarap ng biyahe mo, putol pala. Maraming mga putol na kalsada dito mga kabarako sa may Tagkawayan. Kaya ingat tayo dito lalo sa gabi. Ito na yung sa may San Vicente yata mga kabarako. Yan oh, grabe naman yan oh. Ang lalaki. San Vicente na nga ito mga kabarako. Yan, naglagay na sila ng ano dito, checkpoint. Una lang may nagbabantay. Tapos nung wala nang na-aksidente,
Wala na naman, ingas kubo na. Sige dyan. Ay. Marami lalalim. Ay, ganda dito. Lusong na lusong talaga mga kabarako. Uneven ba yan? Tignan nyo naman. Kasing uneven yan. Hindi yan uneven eh. Oh. Kahit sa gilid, wala kang mapunta, no? Ayan, tamang oras. Alas 5:23 mga kabarako. Survive na naman tayo mga kabarako. Dito sa Tagkawayan. Grabe, inabot tayo ng almost kulang-kulang 50 minutes ba? Back to Camsor tayo. Del Gallego Camsor. Ihin muna ako dito. Ayan, 5:38 na. Tuloy na tayo. Pasay Del Gallego Camsor. Alright, goods dito pagpasok natin ng Del Gallego. Tamang oras natin 6:02 ng gabi. Dito na tayo sa JRS Ragay. JRS Ragay. Shout out. Chill ride lang tayo pag nasa Ragay. Kung ayaw mong umagay. Kung ayaw mong umagay. Ay! Kahit gilid. Ay! Ay! Naku, buntik na naman tayo madali dun 50 to 60 mga kabarako. Manageable na yan dito sa Ragay. Tapos may kasama kang driving lights. Sapat na yan para makaiwas ka sa mga biglaang lupak. Ang dilim talaga dito. Grabe. Hirap maabutan ng dilim. Buti na lang kabisado. Grabe. Alam mo na kung saan meron. Ay grabe. Alam ko meron dun mga kabarako. Kaya lang talagang nakakalimutan eh. Hindi naman lahat makakabisado eh. Oh, dito pa sa tapat nitong kapasok ng Barangay Liboro. Yan oh. Panaytayan, Ragay, Camsor mga kabarako. Tingnan natin yung pinipicture natin dito. Nalagyan nila ng patsi-patsi. Ayun oh, grabe. Hanip na yan. Taas? Grabe talaga. One bar na lang tayo, 2 bars, 1 bar na lang yan. Magkapagas na muna kami dito sa may fuel save gas depot. Second gas up natin dito sa fuel save gas depot sa bayan ng Ragay. You know, Raymond Transportation Terminal dito sa bayan ng Ragay. Okay, Ragay Bridge. Ilang lanes ba yun? 3 yung gumagana. Yan, in fairness mga kabarako, nabawasan yung mga talagang obvious, mga visible na lubakan dito sa bayan ng Ragay. Yan, lupi 6:45. Ito pa rin yung sira-sirang kalsada dito. Truck, grabe oh. Mga kabrako, grabe talaga. Di na naayos yung area na yan. Tagal-tagal na. Kung nakakalabog, lupi lang sa kalam. Tingnan mo. Lupi lang sa kalam. Ang gitna ng kalsada dyan. Woo! Woo! Alright, pagdating natin dito, bandang kanan lang tayo. Kasi yung gitna niyang area na ito, talaga naman Tagkawayan yan. Biyak-biyak yan mga kabrako. Yan nakahagip ng ilaw natin. Yan kita nyo yan. Ayan ingat lang kasi may mga poste sa gilid. Hirap pag walang ilaw kita nyo yan. Grabe naman yan.
Alright, dito na tayo sa dalawang tulay ng Lupi. Itong PNR Overpass Bridge na ito. Ito yung pinuntahan ni Sec Vince Dizon, mga kabarako. Hindi, dito yun sa kabila. Dito sa, ito yung pinuntahan yung dalawang tulay. Itong Mauka Bridge na umaalog. This is where your taxes go. Itong bulok na tulay na ito. Tapos nilagyan nyo lang ng mga bakal-bakal. Yan o, mga kabarako. Oh. Tapos nilagyan ng brace. This is where your taxes go na daw. Nalagyan daw ng box culvert. Pag hindi natapos yan hanggang bago mag Holy Week, yari yan. Kawawa na naman. Ito, kabutagan yan, mga kabarako. Yan o. Grabe. Grabe. Bulok na bulok yung kalsada dito. Parang makakalas nga yung motor nila dito. Grabe. Makaalog na yung motor nila, parang makakalas na. Oh. Kalsada pa ba yan, mga sir? Ginadgad to, siguro asphaltuhin na naman. Hindi kailangan na, dapat talaga ito palitan eh. Itong ano na, yung maghapon ka nang galing sa biyahe, tapos pagdating mo dito, ganito nga abutan mo. Ayan oh. Diba? Matutuwa ka ba niyan? Awit Taising! Woo! Grabe oh, yun oh. Uri ko! Tunog kami, mga kabarako. Ay. Woo! Survive na naman dyan sa Lupi. Dito tayo, Manangle, Sipokot, Kamsur. So, traffic tayo, one way tayo ngayon. Manangle, Sipokot, Kamsur yan. Ito sira-sirang kalsada na nung nakarang December pagdaan natin. Nire-block na. Yun know. Sa mga lokal dito, nagbumotor lang, walang mga ilaw ano. Isa sa pinaka-accident prone area dito, yun oh. Kalsada dito sa barangay Manangle, mga kabarako. Bukod sa madilim, ayan. So alalay tayo sa mga kurbada. Sira pala dito. So another deadly curve dito, mga kabarako. Tapos ahon pa. Bakbakan pa dito. Sige, salubong. Kaya marami nadidisgrasya dito. Gawa na tayo. Daming biyak dito. Isa pa to sa mga delikadong kurbada rito. Gaongan, yan oh. Alalay lang. Alright, dito na tayo, mga kamarako, sa Biggs Country. Uy, wala na si Egan dyan ah. Drive muna kami, mga kamarako. Tamang oras, 7:31 ng gabi. Dito kami sa Macdo, Sipokot. Ayun na namin pumasok sa loob kasi amoy ano na kami. Amoy usok, amoy, nako, halo-halo na. Stop over natin, mga kabarako, isang oras. Ito lang tayo nakatikim ng mga isa panahon, no? Shoutout sa mga taga Sipokot dyan, no? Alright, alalay tayo. Pagtawid natin dito sa Tarabigueto Bridge. Buti naman, may ilaw na. Uy, ingat pala tayo dyan, no? Lubak-lubak. And bayan na tayo ng Libmanan, mga kabarako. 8:39 ng gabi. Uy, ingat pala tayo dito, ah. Yung nag-cave in na kalsada dito, oh. Grabe, basak-basak ng palang kalsada dito. Grabe naman talaga, oh.
San Isidro Bridge, Libmanan, Camsur. Op, putol yan, putol. So wala tayo dyan mga kabarako. Ginagawa pala dito mga kabarako. So one way. Mukhang matagal-tagal to ah. Haba nitong ginagawa dito ah. Mahirap mga kabarako dito sa part na to ng Libmanan going to Naga City. Itong sabay mo malalaking bus. Tambo Crossing, Pamplona, Camsur. Alright, bayan ng San Fernando, 9:18. Baka di nyo makita yung mga center island dito. Pero maliliwanag na, lalaki na ng ano dito, ng solar panels. Kasi ano yan, naging accident prone area yung center island. Oops, alalay sa mga kumakain ng linya, kagaya nito. Nako. Alright, paalala pagka dito kayo dumaan sa may Almeida Highway, dito sa may Naga City, meron ditong medyo hazardous na part itong may release ng tren. Ay, bakit naman ganyan yung kalsada dito? Medyo mataas na nga pala mga kabarako. Dito lang tayo. Parang kalawag na rin yun. So ano nangyari sa mga kalsada dito? Tingnan nyo naman, wasak-wasak na oh. Exit na tayo ng Almeida Highway. Tama oras, alas 10:08. Napakalamig na gabi mga kabarako. Dito na tayo sa bayan ng Pili, Camarines Sur. Dito na tayo sa Pili Diversion Road. Ano yan, Pili Camsur na tayo. Going to the left na tayo, going to Partido area. Ito papunta ng Albay, Sorsogon, Visayas at Mindanao. Ayan, tamang oras natin, alas 10:49. Dito tayo sa Bicol Petroleum, dito sa bayan ng Ocampo. Inabot na naman kasi tayo ng ulan. Ayun na namin maglagay ng kapote, kaya nagpatila na kami dito. Tuloy na tayo mga kabarako. Let's go! Grabe, tagal na ang biyahe namin. Yon, pagkatapos ng ilang oras na halo-halong panahon, maulan, mainit, nakabalik na ulit tayo dito sa aming bayan ng San Jose, Camarines Sur. So umalis tayo ng morong na maulan, dumating tayo dito sa aming bayan ng maulan pa rin. Grabe mga kabarako. Ayun mga kabarako, dito na kami sa aming bayan ng Santa Cruz, San Jose, Camsur yan. Hanggang pagdating natin dito, puro pag-ulan mula take off natin. Grabe, yan. Salamat sa pagsama sa amin sa buong maghapon at buong magdamag na ride na ito. Yan, maraming salamat. Huwag kalimutan pa na rin like and share ang ating mga videos. And follow us on Facebook, Team Barako Motovlog. Let's go. Tara.